Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado
mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family, the Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Yes, maya pagat panapon po ken buong kabalenang Guagua. Amis na kayo po ngan, and sana amis nyo ko rin. Yeah. Okay, so good afternoon po sa ating mga karatig bayan. Po ang ating mga tagapakinig. Watcher natin sa FB Live ng ating Radyo Guagua. Maya pagat panapon po karengkeng balening sa Smuan. Po, saan pa ba? Sa Lubao, sa Florida, Santa Rita, Porac, Bacolor, San Fernando, San Luis, Masantol, Macabebe, Apalit, yan po. Saan pa nga ba? Sa Santa Ana and Arayat, Pampanga. Yan, meron po tayong tagapakinig dyan. Welcome po ulit sa Pamilyang Kapampangan. Ken buong lalawigan or probinsyang Kapampangan, maya pagat manapon po. Kaya kayungan ken. And also, syempre, tala kakalingwan din kaya katamong kabalen karin keng City of Mabalacat and City of Angeles. Hello po dyan. Kamusta po kayong lahat? Yes! Wow! Si Ma'am Jesusan Garcia is watching. Hello! At saka kang Ray, nakita ko kayo sa FB kanina. Ang ganda niyong parehong mag-ina. Yeah. Yes, maya pagat panapon mo naman, Ma'am Jesusan Garcia. Yan, okay. And good afternoon to the whole Philippines. Magandang araw po sa inyong lahat. A good day sa ating mga taga-subaybay po sa United Arab Emirates, sa Dubai, sa Riyadh, sa Jeddah, lahat po dyan sa Middle East. Good day to all of you there. And magandang gabi sa mga kababayan natin, karing kabalenta mo, karing keng United States of America, si Sir Rolly Sangko and Sir Manulid. Maya pabengi po kay kayo keng US of A. At sa ating mga kababayan also, they're in Canada, in London, yan, yung ating mga kamag-anak dyan, mga friends in London, Paris, wow. In Europe, okay. And sa Israel, yung mga, our friends in Israel, yan. God bless Israel. And also our friend there in Sudan and Pakistan. Hello, a good day to all of you there. Welcome to Pamilyang Kapampangan. It is a program regarding family in regaining family values here in the Philippines. Hello, my friends over there. And to start sa ating mga bati-bati, greetings. First greeting of course sa ating tatay ng ating bayan, si Honorable Dante D. Torres. Hello po, magandang hapon po sa inyo dyan, together with your family.
And sa ating Vice Mayor Sajid Khan Yusuf, soon to be board member of Pampanga, and the newly elected officials, and also the incumbent officials, Sangguniang Bayan members of Guagua. A good day to all of you. And of course, sa ating kuya ng bayan, si Kuya Jun Panganiban and si Ma'am Shena Panganiban, mayap, gatpanapon po kaya kayo, sana mayap na Kuya Jun. Po. At saka yung aking kumare, si Rosalie, yan, si Rosalie Kalalang Odea. Good afternoon sa inyo. Okay, doon po sa Bangkalyan. And of course, I will not forget, greetings to happy belated happy birthday to Ma'am Eloisa Luzong. Hello, Madam. Belated happy birthday po kayo. It was a great day to you, Nepo. At masanting niya po yung pamiyabi at amo kayong pilang banwa kayong Betis High School. And alata nga karapat nun talagang lilipat na kayo po masyapol na rin principals. Muli ne ketang balen ng madam ko. But still, kakayabi na kayo po kini pamilyang Kapampangan. And also, happy birthday to Ma'am Cherry Sibog. Yan, si Madam Cherry Sibog, yung ating retiree, nag-birthday po din siya. Good afternoon po sa inyo, Ma'am Cherry. Okay? Wow! Nag-sign in na po. Po, si Ma'am Susan Ginto Serrano. Hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Lagi na akong malagukik. Thank you so much, Ma'am Susan Ginto Serrano, and with your whole family, yung inyong husband, your hubby, si Noe, si Mark, po, tsaka yung ate nyo doon sa Dubai. Dubai nga ba? Tsaka si Bembe, si Caleb. Yan. Good afternoon sa inyong lahat po. Siyempre, hindi ko makakalimutan ang aking kumpare, si Sir Alduin Malyari. Yan, okay. And his family, mayap agat panapon kay kapare ko. And to all of the municipal officials, especially lahat ng mga municipal employees na present every Saturday dito sa munisipyo, mabuhay po kayo. And of course, sabi po ni Ludwig Sunglaw, ang ating top fan. Hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out number 1 Radyo Guagua 99.9 FM. Yan, Radyo. Love you, Radyo Guagua. Sabi po niya, pa-play po song Ma'am Ning Spaghetti. Wow, spaghetti pa. Okay, so later on, we're going to line up that song Spaghetti. Wait mo lang. And good afternoon sa aking napakamagandang bunso, si Jay Gaviola Romuar. Yan. At sa lahat ng ating mga watchers ngayong araw na ito, ayan, na-miss ko po kayo dito sa Pamilyang Kapampangan. And thank you. Meron na po tayong internet ngayon. Yan, ginawa na po siya ng PLDT. Yan. My goodness na PLDT. Nananula kaya rin aliwan tao. Den namang aliwang mga bit internet kareng po si alalang pakyalam kareng tuturan ne. Malyari na mo po sana magi kayong responsable. Istong ating kayo po nga sira ne po. Kaya nyo po, ayusan nyo po, nga sira yung bangkanita po, kayo makapamerbis yung aliwan tao. Po, just like here in the station, 2 weeks or 3 weeks na alang internet, po, makakay po in PLDT yung mga kamuanan pero rengali wareng makasira may nga remoket ang kaya kaming poste mo naman ka rin lagi asisira de so tinantinulid kem poste asira de sigurado
be responsible neto, ayusan tamo po yung serbisyong balen. Okay, sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano, tuto naman po Ma'am, nice and proud to see you po Ma'am DJing together with Ma'am Lu. Yes, masaya kayo pong kilala da kayo pong personal Ma'am Susan Ginto Serrano with triple hearts. Wow, thank you so much po Ma'am Susan na po, at mikit kayo pong pasibayo at detang kang tanaman, Ma'am Su. Crush ko lang. Lalo na itang, sabi mo, orange jasmine niya, pero maputi yung bulaklak. Ano ba yan? Biruan ka sana Ma'am Susan, orange jasmine mo, pero maputi yung rugo bulaklak. Burike, na itang panga orange na maputi. Okay, so kung may spaghetti si Ludwig, mayroon po akong dancing queen, pakiplay po. Yes, yan. Darling Techman there, pakisuyo yung mga ating mga requested song, spaghetti and dancing queen. Yan, mamaya. Yan, alright. Yung isa, sa ibaba mo ng number 6 mo yung isa. Ayun, sige. Okay na yan, darling. Very good, yan. Sige. So, line up na no po, my dear listeners and watchers, yan. So, panayan tanala mo po ang bagya, mag-play la po rin kaya katamang requested song. Okay? Alright, so let's have this very beautiful song first to start. I See You, Lord, by Isa Sigera. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay.
Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site. Pero pakitune in na lang po ang inyong mga radio sa CP nyo or kung meron kayong transistor radio, medyo naano na po tayo sa FB. Hindi po mga kanta ang nakikita natin, kundi mga commercial. And this song Journey is dedicated to our dear principal, Madam Eloisa C. Lusong. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito. Dear Principal, Madam Eloisa C. Lusong. And now, let's have Skyline Pigeon for Ma'am Luda Dural and Kuya Frank. Hello! Good afternoon po sa inyo dyan. Enjoy our beautiful music.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, Okay, nagkwentuhan po sa ating chat si Ma'am Lu and Ma'am Susan. Never, yeah. Nice meeting you din po ni Ma'am Su. Okay, and ito pong Skyline Pigeon natin ay team song pala ng High School Salem. Yan, team song. Thanks, Ma'am Lu. Kasaya ko pong ikit da kayong Ma'am DJ Ninking personal. Sabi na pong Ma'am Susan Ginto Serrano. Pangalaguyo po talaga. Ika din Ma'am So. Malago ka. At cute ka pa. Yan. Alright. So, dakal salamat, Ma'am Susan. Po. At Meggy, da kayo pong kaluguran kening Radyo Guagua, kening pamilyang Kapampangan. Okay. I want to announce po yung symposium na gustong gawin po ng Global Filipino Movement sa ating mga grade 12 students po in the whole division of Pampanga. Actually po, pilan mo po sanang eskwelahan
symposium na ning GFM or Global Filipino Movement, pero sabi ko po importante ya po ning symposium ay ni ulim pong makapatungkol ya po kayong pamag abroad ne po. Nanungno ka rin po deng estudyante tamo na mag-graduate ng 18 years old neng kay po eno po mag-proceed college ne potangkay papag-abroad dano po. So denan tala pong wow, Kenneth Ray Bansil. Sir Kenneth, hello, good afternoon sa'yo. Yan. Thank you for watching, Sir Kenneth Ray Bansil. So I'm talking about the Global Filipino Movement Foundation Incorporated, no? Yung kanyang symposium na ino-offer po sa mga grade 12 students. And yung ating pong permit ay nasa I explained it already to our division superintendent kay Sir Engineer Edgard ne po. And tinurn over na nila po sa SGOD kay Ma'am Arcely Lopez. Napakaganda po nitong ating symposium na ito dahil po ito ay patungkol sa kung paano maging OFW ne po. Na kung saan ay isa ito sa mga target ng ating government. Kaya nga po nagkaroon tayo ng grade 12, K-12 curriculum ne po. Bangkanita po deng anak tamang mag-graduate na ingidad da 18 years old na po, malyari ta na lang isabak king obra or dakala pengari ing burida ren karelang anak mamag-abroad na la ne po pang bangkanita mipasno ing karelang bie. So denan tala pong guidance ne po makanano po ing maging OFW. Nano po ing effect na ning pamag OFW king family. Siyempre po, uling pamilyang Kapampangan po, family values. Alright, kasama po yan. Tapos, yung mga proper documentation po and avoiding red tape in the government. Yan po sa pag-abroad natin. Para hindi po tayo maloko ng mga illegal recruiters yan. Okay, so ang Global Filipino Movement po ay isang sangay ng ating pamahalaan po na kung saan ay dito po dumudulog yung mga kababayan nating Pilipino na nagkakaproblema sa kanilang trabaho sa abroad o pag-a-apply ng trabaho sa abroad or kung nandun na sila, nagkaproblema sila. Tumutulong po ang Global Filipino Movement Foundation. At kasama rin po namin sila rito sa Radyo Guagua tuwing Sunday po, 3 p.m. po, ang Gabay ng Manggagawang Pilipino. Sa kanila po program yon every Sunday, 3 o'clock p.m. po. So lahat po ng mga OFW natin, overseas workers po natin, overseas Filipino workers po natin, sa kanila po dumudulog po. At marami na rin po silang natulungan na mga OFWN. Isa po sa kanilang mga sponsor ay si President. Ayan, President Rodrigo Duterte po. Kaya nga sabi ko po sa director ng GFM, sa susunod sabi ko, total kaano nyo si President Duterte. So sa susunod sabi ko itong sulat natin idiretso na natin kay Vice President Sara Duterte na siyang magiging Secretary of Education natin para hindi lang Division of Pampanga ang matulungan natin po, kundi buong Pilipinas ang matutulungan natin. We're going to guide this future OFW natin sa ating bansa po. Ito pong kanilang symposium na ito na tinaguriang bata-bata, mag-a-abroad ka rin ba? Yun po ang kanilang slogan, bata-bata, mag-a-abroad ka din ba? So ito po ay tutulungan ang ating mga kabataan to prevent future problem. Yan, para po maiwasan po natin ang problema, ang mga problemang haharapin nila or to minimize, not to fully remove, but to minimize the problem of this for what we call this future OFW natin.
Yan po, kaya po mag-o-offer sila ng symposium sa mga grade 12. So lahat po sana ng nakikinig ngayong hapon na ito, kung gusto po ninyong maging bahagi or gusto po ninyong makatulong sa inyong mga grade 12 students sa inyong kanya-kanyang school, pwede po kayong kumontak sa akin. Nakaano po yung pangalan ko doon sa ating permit bilang contact person po for this symposium. Po. Maganda po to para ma-prevent natin ang problema ng ating mga future OFW. Tsaka, hindi lang po mga grade 12 student, pwede rin pong i-invite. We're going to invite also the PTA like that. Kung sino pong gustong mag-attend ng symposium na yan sa ating mga eskwelahan, pwede po kayong makasama at ipabilang nyo lamang po ang inyong sarili sa number of attendees kasi po ang GFM po, ang Global Filipino Movement ay magpo-provide din po ng libreng snack. Yan. Hindi lang po kayo uupo makikinig kundi pamemeryendahin pa po kayo ng GFM. Yan, alright? So yun pong ating announcement sa ating Pamilyang Kapampangan. Okay, now let's have this rest bakuna. Okay. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Listen to this requested song of Ludwig Sunglao, Spaghetti, and followed by Dancing Queen of Ma'am Susan Ginto Serrano. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID.
Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Saan po sa ating dancing queen. Alright. And good afternoon to Ma'am Beth Yumul. She's watching today. And Ma'am Shena Panganiban. Hello po, Ma'am Shen. Maya pagat panapon po kaya kayo. Okay, so I was
talking a while ago regarding the symposium to be given to us by Global Filipino Movement Foundation Incorporated, po. At sa June 10 po, tinanggap po ng San Roque Dao High School ang ating symposium. June 10, 9 o'clock a.m. po. Sino man pong nakikinig sa banda dyan sa San Roque Dao, po, banda dyan sa Pangulo area natin. Kung interesado po kayo sa symposium na gagawin ng GFM Foundation regarding sa pag-abroad, kung paano po mag-abroad, po. Welcome po kayo. Magpuntahan nyo lang po si Sir Andrew Sampang doon. Si Sir Andrew Sambang. Yan po ang ating contact person doon sa San Roque Dao High School. Okay? Wala pong bayad itong symposium na ito. At sila pa rin po ang magpapamerienda. Okay? So, para po kung anong tawag dito, ma-count po kayo, po, para ma-count kayo sa merienda natin, puntahan nyo lang po yung ating mga contact persons sa mga schools na yan. Okay? So, sa San Roque Dao High School, si Sir Andrew Sampang, okay? And then dito po sa Betis High School po, sa June 17 kami, 1 p.m. po. Ako po ang kontakin nyo kung gusto po ninyong makipag-attend sa amin, po, para po mabilang po kayo, okay? Marami po tayong matututunan kung paano po ang the cause of migration, po, ano ba yung mga effect nito sa atin, at saka yung preparing of documents, avoiding red tape in government, okay? Marami po tayong matututunan doon sa symposium na gagawin po ng Global Filipino Movement. At mga bigatin pong tao ang darating sa atin. Hindi po sila basta-basta tao, mga great pastors po sila. So yun lang pong brother natin ay international missionary po iyon. Po. At pinagtiwalaan po siya ng GFM Foundation na maging director yan. Po. Siya po ang pinaka-head ng GFM. Okay? And then, dito po sa Natividad High School, yan, si Ma'am Sunny Lois Roman. Siya po ang ating contact person doon sa Natividad High School. June 17 po, din po sila. June 17 morning. Po. June 17 morning po ang ating symposium doon sa Natividad High School. So, yung pong lahat ng gustong interesadong mag-attend po, aside from the grade 12 and the teachers there in Natividad High School, welcome po kayo sa ating symposium. Sabihin nyo lang po kang Ma'am Sunny Lois Roman, po, para po makasama po kayo sa bilang. Alright. Wow, nagbabatian dito sa ating chat box ang ating mga katropa, po. So sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, hi po Ma'am Shiena Panganiban. Kamusta po? Ganda ng symposium na to, yung sinasabi ni Ma'am DJ Iya. Tamang-tama po sa mga senior high school natin. Yes, Ma'am Su, panagalan tamo na bayo la lumwal keng eskwelahan tamo rening kaya katamong senior high school na sana guide tala nung makanano lang mag-abroad. Okay? Sana tagal talangan para pakirandaman da nung makanano impa mag-abroad. Alayang gasto sa ning eskwelahan. Ing provide na ning school itang lugar at saka chairs, yan, po, tsaka audience, of course, then grade 12. Ita mo po ing kain na ng eskwela kanita, at pasalamat kay pong maragul kay kayo nung i-welcome ye po ing Global Filipino Movement king kaya kayong eskwelahan, po. Alata mo pong intensyon or motibong aliwa nung service yung balen. Sumaup tamo po karing kaya katamong kabalen, datangin panahon pati kay buong Pilipinas, para po mabawas ing harapandang problema ring OFW tamo. Okay?
nanong sabi ng Ma'am Susan Ginto, Serrano, kang Ma'am Beth. Hi po, Ma'am Beth. Sabi niya, long time no see po. Sama po tayo sa peya ni Ma'am Julie. Malapit lang naman po. Wow. Okay, so nagkamustahan ang mga magkakatropa-tropa dito sa ating chat box. And si Ma'am Luda Dural is also extending hello to Ma'am Beth. Yan, love you, Ma'am Beth. Hello. Okay, so sana po pati rito sa GD Mendoza at saka yung ating mga Guagua Community College, sayang hindi ko pa nakikita si Sir Jun Panganiban para ma-coordinate natin ang ating symposium na ito sa kanila. Talaga pong tumutulong ang ating kapatid po sa Global Filipino Movement. Tumutulong po sila sa mga OFW. Yan po ang kanilang adhikain. Yan! Pinag-uusapan natin ang mga layunin, mga adhikain sa buhay. Po. Yan po ang tunay na adhikain natin. Ang tunay na ideal natin sa buhay ay ang tulungan ng ating kapwa Pilipino kung paano umangat sa kanilang kabuhayan. Po. Hindi po iyong sigaw tayo ng sigaw sa daan. Po. At tayo'y nakakaistorbo sa traffic. Nakakaistorbo sa peace and order ng ating country. Tumulong po tayo sa ating mga kababayang Pilipino sa pamamagitan po ng ganito, po, ng information dissemination, paano ba ang pag-abroad, okay? So, yun pong title natin is Bata, Mag-abroad ka din ba? Okay, ang ganda, po. So, mostly, ang aking mga estudyante ay nandoon na sa Dubai, yan, no? Pero, yun, sa guidance po ng inyong lingkod, sila'y na tumaas ang antas ng kanilang mga buhay. Alright? Okay. So, ang ating pong pag-uusapan ngayon ay common organizational culture problems. Yung mga, kasi po ang second family natin ay ang ating working place. Po, ang ating boss, ang ating mga kasamahan, mga second family natin yan. Okay? Yun ang ating environment. Paglabas natin sa ating bahay, pupunta tayo sa pangalawang bahay natin, sa office natin, sa school natin, saan man yan. That is our second family. So, ano ba? Yan. Hello, Ma'am Arceli Lapid. Hello! Good afternoon sa inyo. Thank you for watching, Ma'am Arceli Lapid. Welcome po sa Pamilyang Kapampangan. Okay. So, ano po ba ang mga common organizational culture problems? Yan. At ano ba ang solusyon natin dito sa mga problema sa ating organization? Ma'am Lu, Ma'am Su, yan, Ma'am Sel, Ma'am Sienna, pakitulungan po ako sa ating sabi ni Ma'am Lu, yes, congrats to your adhikain, layunin, hangarin, or para Sandok and Pastor Romuar. Thank you, Ma'am Lu. Thank you. Baluyo po ing puso ko. Po keng sabi ko pingkeka, ala kong balak pa-promote. Pero tamo manyarang pasbol, po ta ma-promote tamo king aliwang bagay, prepare na katamo ning Dios king mas maragul parasan, mas maragul a responsibility karing kay katamong constituents. Wow. Constituents. Okay. Mailiya ka nini, Ma'am Lu, sigurado ling may kaintindi kay nini yan. Alata pong aliwang motibo, alatang aliwang parasan kembyen nung sumaup, kareng kaya katamong kabalen, kareng kaya katamong co-Filipinos, po, para po, yun na nga, kahit na sa pagtuturo ko, sabi ko nga, English is very important language wherein you're going to communicate with other people there in abroad then. So how can you understand them? How can you express yourself? How can you reason out? Po? How can you defend yourself without knowing how to speak in English? Po? So, ingke katamong parasan talaga, kaluguran talaring anak tamo uling future OFW la po rin. So, pakaturo-turo tala po. Pakaturo-turo ko po man-English de nga anak ka rin. Bangkanita po po tapong mamag-abroad la rin anak ka rin.
makapagsalita la po. They can communicate very well with their employers, with their co-workers there in abroad. Ne po? Okay. So, yan nga po ang nasain ng ating kapatid, ng ating kapatid na pastor, si Pastor June Gaviola, the director of GFM, sabi ko na, Global Filipino Movement, okay? So, lahat po ng Pilipino sa abroad, sa buong mundo, po, tinutulungan po ng GFM. And ito nga po, naisip nila na to prevent the problem in the future, i-orient na natin, turuan na natin paano ba ang pag-abroad tong mga batang ito, mga grade 12 na tong ating mga graduating students natin. So, sana si Ma'am Shena ay nakikinig pa ngayon. Sana siya ay pumayag din doon sa kanyang eskwelahan, sa Pulong Masle High School, I think. She is assigned there. Sana po ay i-welcome po natin ang symposium na ito sa inyong eskwelahan. It is a very important information dissemination po sa ating mga grade 12 students. Okay. So, ano ba yung mga organizational problems po na mostly nangyayari sa ating mga working place? So, ito pong organization na ito ay ang ating second family. Po, ang ating boss sa lugar na yan, siya ang ating second parent. Po, mostly sasabihan da rin principal, akong indayo, akong tatangyo. Po, bala mo po kami keng classroom, ako ing indayo keni. So, nyapin po neng kay madalas, deng anak, mas malapit la kareng mestra, po. At kami pong mestra, syempre kaluguran mila po rin, kaya kaming principals, yes, of course, po. Kaya syempre, kautos mila po rin, pilang banwa, so, kailangan po ing lugod yang mangibabaw keng organization. Okay? So, ala naman perfect organization. Sabi ko na, pinunging organization ng Jesus, maguluya naman. Because these people, po, iba-iba pong klaseng mga tao yan. Po, yung organization ni Jesus Christ. Meron pong mga tax collector na tinuturing na makasalanan noong unang panahon, po, yung mga tax collectors, mga sinners siya na tinuturing ng publiko. Ano pa ba? Meron pong dyan, mga fishermen. Yan. Miyali wala po obra. Timpong mapanako ating malaram. Judas malaram yan. O yan po. Mismong organization na tetag ng Jesus. Po, ela po perfectong tao at may kakaproblema la naman po. So, Ma'am Lu, Ma'am Su, Ma'am Arcel, Ma'am Shena, sino pa ba yung naka-tune in ngayon? Po, mag-ano po tayo, mag-share ng ideas, paano po ba to? Paano po yung mga usualing problems na nagra-rise up sa organization? At siyempre, bigyan na rin natin ng solusyon yan. Sabi ko nga nung magdala kang problema, magpalad kang complain, dapat magdala ka namang solusyon. Ketang complain na ito, kakabod mag-complain, kakabod magpalad problema, nung magdala kang solusyon. Okay? So, yan po ang topic natin ngayon. What are the common organizational culture problems po and mga solusyon sa mga problemang ito. So, inaasahan ko po na mag-share ang ating mga kasama po dito sa Pamilyang Kapampangan. Okay, so there's still 3 minutes before 3 o'clock bago po tayo mag-prayer, siguro, let's listen to this beautiful music muna bago tayo mag-prayer. Yan. Okay, let's listen to A Love to Last a Lifetime. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua.
Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. And this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started a beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace,
for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2.
Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan. Nag-e-enjoy tayo sa mga magagandang musika na ating piniplay dito. That is Loving Arms, nepo, by Dixie. Yan, okay. So, yun na nga po ang ating topic ngayon. What are the common organizational problems? Sabi nga natin, paglabas natin ng ating bahay, ang second family natin ay ang ating working place. It may be yung palengke, may mga organization dyan sa palengke. May ano tayo dyan, mga officers tayo sa palengke. Yung ating mga katabing tindera, yan, mga ano natin yan, mga sister, brothers natin. Dito sa munisipyo, yan, ang ating mga co-employees, mga kapamilya po natin yan, ang ating mga co-teachers, ang ating principal, yan, co-family po natin yan. Saan man po tayong office, saan man tayong lugar, sa construction site, maging tricycle driver ka man lang dyan, parang magkukumpare sila para silang talagang magpapamilya yung mga driver, mga anong tawag dito sa ating mga grocery stores dito, sa ating mga mall, yung ating mga kasamahan diyan, mga pamilya na natin yan. Ano pa ba yung mga guards, yan. Ano pa ba yung ating mga organizations dito or mga offices natin dito. Yeah. Okay, thank you Ma'am Susan Ginto Serrano for watching always. Okay, so ano ba yung mga problems natin sa organization? Mostly, number one is poor communication. Poor communication. Ano ba yon? Yung mahirap? Okay, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, usually, magka-problema mo po king kabana, wow, brikini. Meto nga organization pauli ning misunderstanding between the leader and the workers. In example, namo po king school. Dakal po mestrang mareklamo ing kesantingan namo po ning pibatan kong school. Yuna da ing katak at reklamo. Pero king tauligawan da pa rin ing obra. Yes, siguro po ing masanting nga solusyon keni ing mipakirandaman like the boss and the teachers ibie ing respeto king metong at metong. Yes, tama po yan. I mean, ing boss, pakirandaman na ladeng, maka-under kaya at ding members, makanyan mo rin. Listen to each other's opinion and ideas. At syempre po, ala ng masantingking metong organization ing mikakalugudlo at lalo ng luguran ing obra tamo, maswerti tamo atintang obra. Yes, kasanting na po ning pakibat na, senior na pong opinion, Ma'am Susan, king eskwelahan tamo, nanungnuka rin. Siguro aliwa naman itang kakatak nung itang siguro papasyag damo po itang karelang nangas kanine papasyag da itang karelang opinion mo naman pero neng kaipin ken pa magpasyag ning opinion ating manene ating masyos alata mo pong karapat kanito po. Excuse me darling, pakiulit mo retang kaya katang kantang ita nano itang susunod da ita. Nang Melyari akadingwan tiyatang alop. Alright, so
naman po kitang pagtanggol ko rin kakatak ma'am sunong siguro papasyag datang para karela ne. Pero sabi mo pinbandang tatawli sunod lamo rin. Yes. Andyan talaga pong makanyan ating democracy. Wow, democracy. Ne? Atin la pong kanya-kanyang opinion din tao at sabi mo dapat pakiramdaman niya ang bawat metong at may papagrespeto. Yan, po. Okay, po itang sinabi po nga ito. Dapat po, talagang dapat naman po makiramdam niya talaga ang metong a leader. Ang metong nga masanting asset ng metong nga leader itang atin niyang malinis sa balugbog, malino pa makiramdam. Kareng kayang sasakupan ne po itapin metong principle keng management importante la rin tao mas tabalo ing depedo te importante tao mi pakaili kung bagyaya para-pareho tamong may mag-aral management Pare-pareho po tayo nag-aral ng management. At ang isang organization ay hindi magiging maayos kung hindi po maayos ang kanyang mga tao, no? Ang kanyang mga workers. Kaya nga po ako ang aking sinusunod na principle or theory in management is mas importante la rin tao, mas importante ang tao, po. Kasi sila ang working force mo Sila ang nagtatrabaho, no? Magiging maayos ang kanilang trabaho kung ikaw na leader, kung ikaw na boss ay nakikinig sa kanila at inaalagaan mong mabuti ang iyong mga tauhan. Alright? So, yung mga leaders, dapat meron silang malinis na tengang nakikinig po, sa mga ideas, sa kalagayan ng ating mga tauhan, ng ating workforce, mga tao sa trabaho. Okay? So, itamupin sometimes, lalo na po ako, medyo matas ko po tono, matas ko at malakas ko boses. Metong karing kayatuanan ka na ako since I was in high school talaga. Ating kong commanding voice. So, yan. Talaga pong makanita ko manyalita pero pangakay po nung nano po ing pikasunduan na ning majority ala pong problema kanita pero neng kaying makalungkot mo pagtanggol mo rin ning nangas kanine rank and file pagtanggol mo la paki nano pakiintindi mo la potang kay marine lang manyalita sa likot la sa likot daing boses da siguro gusto ito nyapin din kay ala ng bisang talakad manindigan kayong katuliran so sana lahat ng leaders ay marunong makinig marunong makinig at sabi nga talagang number one problem in an organization is poor communication. Itang ila kita babo reng mikakaintindi reng makabalo ila mo Diyos mio corazon. Sana naman involve everybody involve everyone in the organization. Kaya nga tinatawag tayong organization involve everyone in the organization kasi itapin eta naman para pareho kalagayan keng bie eta mo para pareho katuwiran pare-pareho opinion or pare-parehong dakal means so dapat ang isang leader ay malinaw sa mga tao yung kanyang gustong i-communicate sa kanila.
Anong sabi ni Ma'am Lu? Common problem sa organization, isa dito yung walang klarong direksyon. Yes, totoo yan eh. Alang klarong direksyon, I think, ang namumuno. Kulang ang knowledge niya sa pamumuno, para lang siyang isang alon sa dagat na sumusunod sa malakas na hampas ng hangin na walang tamang patutunguhan. Kaya tuloy magulo ang panunungkulan kasi nga wala ring mahusay na proseso. Yan po, alang masaleseng proseso. Metong iya pa yan. Ne? Keng kaguluhan, keng metong nga organization. Alang malinong direksyon, alang nangas ganit ne alang malinong direksyon, alang masaleseng proseso. Kaya nagiging ineffective ang tungkulin. Magulo, walang unity, may problema din sa pakikipag-ugnayan. Yan, poor communication, hindi naglalahad ng mga mahalagang detalye o nagpapaliwanag ng mahalagang information kung ano ba talaga ang ninanais niyang makamit. Yan. Kagaling da rin ng aduang senior tamong mag-share karelang idea. So, tama po yan. Kaya walang unity kasi walang malinaw na direksyon. Saan bang ating direksyon? No? Ano ba yung ating target? Yan. Okay? So, isang dahilan dito kasi we are not opening up everything to our organizational members, no? Sa mga miyembro natin. Ano bang gusto nating mangyari? Okay? Dapat linawin po natin yung ating objective. Meron tayong direksyon yan. Kaya nga kahit nasa lesson planning no? Kahit na sa anumang speech sa what do you call this sa pagpipreach din sa pulpito, kailangan meron kang guideline, meron kang guide na sinusundan para alam mo kung saan ka patungo, ano ba yung objective mo. Okay? Kailangan malinaw yan. Sabi nga ng Madam Principal ay, i-show mo dyan, no? Isulat mo dyan, ano ba yung objective mo para malaman ng mga bata kung ano yung gusto mong mangyari sa kanila. No? And then, at the end of the lesson, i-check mo, did you achieve the objectives? Yan. Parang sa organization din, ganyan ang gawin natin. Ano ba yung objective natin? Dapat, so kapag nilapag natin ang objective natin, so lahat magtatayuan yan, magbibigay ng opinion, yun naman sinasabi ni Ma'am Susan, kailangan marunong tayong makinig. No? Kailangan marunong tayong makinig sa ating mga members ng organization, no? At yun na nga, meron tayong dapat na pagkakaisa, na respeto sa bawat isa. And then tingnan natin, tandaan natin ang ating ang mga tao ay hindi natin pwedeng baguhin. Yan na sila Yan na ang kanyang pagkatao. So, kailangan intindihin mo ano ba yung taong yon. Paano ba ang ugali niya? Paano ba siya magsalita? So, meron tayong, hindi naman lahat na pwede ay malumanay ang magsalita. No, hindi naman pwede yung ganon. Hindi rin pwede na lahat ay nagtataasan ng boses. So, there is a balance, okay? Balance of nature tayo. So, meron po tayong kanya-kanyang personality at ang isang leader ay dapat alam niya yan. Alam niyang respetuhin ang bawat isa. Alright? So, tayo pong mga medyo nag-aral ng mataas na antas ng edukasyon. Dapat sana tayo'y nagkakaintindihan sa level na yan, no? Na ang mga tao ay may kanya-kanyang kaisipan, may kanya-kanyang opinion, meron silang kanya-kanyang style, paano mag-deliver ng kanilang opinion, ng kanilang pananalita. So, hindi natin pwedeng baguhin ang isang tao. Tandaan natin yan.
yan, kahit na yung mga born-again Christians nga eh. So, being a born-again is not an overtime, no? Hindi lang, it's not an overnight. Mahabang proseso yan ang pagbabago ng isang tao, ne po? So, let us consider everything. Yan nga po, sabi nga ni Ma'am Lu ay, Nanita, ay aliwa po ako tabi, Ma'am Nanawaring Nelyar Kenny. Hello po, Ma'am Susan, sabi ni Ma'am Ludwig. Okay, so, yan, may pag-lab-lab-lab lang Ma'am Susan ng Poy Ludwig, ne? Okay, so, hindi po daw si Ma'am Susan yung katak ng katak. Alright, ako po kasi andyang no ka rin pa man, ne, ken man doctorate degree talagang manyalita ako ne. Lalo na istong eus to yung daramdaman ko at kakadilwaya ken batas ning Dios. Andiyan pang batas ning tao yan na mo ne. This is the law of the land. Pero tandaanan tamo, mas mata siya pamurin ng batas ning Dios. Istong kinalilwaya ken batas ning Dios. Ay, makakay ka na ako, makaramdam ka na ako, ne? Pangaralan da ka talaga regarding keng batas ning Ginoo. So, and yan, kalilwata mag-sidetrack pamumbag yan, regarding kareng batas na ning tao, balutan maning batas na ning Dios nung makananuya at matilos siya mataramya magkabilaya ing taram na ning batas na ning Dios. Never meng kalabanan ning batas na ning Dios, even though it is enacted as the law of the land, it is under the Constitution, is still iing batas sa yan, may pwedeng ilapad keng Diyos, Lord, according to this law of the land. Cannot be. Sabi nga, your ways are not my ways, sanong Lord. Your thoughts are not my thoughts, sabi na ning Ginoo. May babaluktutan ing matulid na ning Dios. Cannot be. So, ingaus tamo kareng batas sa gewa na ning tao para i-justify ni ing kayang kamal yan. Those are amoral laws. Amoral. Hindi po, meron kasi po tayong immoral, meron tayong moral, meron tayong amoral. Po. So, those laws na mag-justify king kabaluktutan na ning tao, gewaning batas ning tao para tumulid siya king harapan na ning society. Eya pamurin po matulid, eya pamurin masalese, king harapan na ning Dios, it is still a sin and it is still a wickedness. Po. Okay. So, going back with our discussion in the organization. Po, itong ating ikalawang pamilyas. Andiyan ken naman bali. Reng anak miyali wala ugali, di ba? Ating anak kamalambing, ating anak ausan tamong pasaway, ating black sheep adang makanya. Pero anak mo ngande na ugse mo wari reng anak ka ren, kalupa na ning metong organization. Ding bawat metong atin ng kanya-kanyang ugali, atin lang kanya-kanyang personality. Uli mong makanyan niya ing metong nga tao. Ilako niya king organization. Cannot be. You cannot be a good leader nung mo balong manduan din ng tao nga rin. Alright? So, bago po tayo magpatuloy sa ating pinag-uusapan, let's have this beautiful song. Too much love will kill you. Yan. Too much expression of power, po, yang magdalake kaking kapahamakan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019.
Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad.
Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. Tuloy-tuloy po tayo sa ating discussions, organizational problems and solution. Medyo po yung ating nakuhang version kanina ng photograph ay piano pala yun, hindi siya. Yung ating kayan meta, darling kong techman dyan. Yung may, what do you call this, vocal ang kunin natin, hindi yung instrumental. Alright? So, pagpatuloy po natin ang ating usapan, sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano sa atin, maka-inlove na laman ding requested songs. Thank you, Pamilyang Kapampangan, Radyo Guagua 99.9 FM. Ing magmalasakit at lulugod ka ring tao, sabi na pong Ma'am Susan po. Salamat po. Midagdagan ko, friends, pauli ning Radyo Guagua. Okay, love it. Sabi po niya with triple hearts. Wow. I love you too, Ma'am Susan Ginto Serrano. At saka po rin kayan Dabber Cards, kayong pulong masle. Nanula ka sila Giureta, Ma'am Susan, din kaya kang Dabber Cards, kayong pulong masle National High School. Ding anings yan, di aning sa pulong masle National High School. Good afternoon kaya kayo. Sana makirandam kayong kalupa ng Ma'am Susan Ginto Serrano. Okay, so let's continue our topic na po, yung common organizational problems and solutions
paano ba nating ayusin ang organization. So, sabi nga natin kanina, andyang family, andyang family, metong yung organization yan. Emula, what do you call this? Emula api para pareho reng anak, miyaliwala ugali reng anak. So, just like in the organization, they are made up of different kinds of people. Po, miyayaliwa tamo penibatan a lugar, miyayaliwang background keng bien. Po, ikami po talagang ikami atang mikakapatad. At saka magpipinsan. Tabalo, denga viola, makanyan. Diyos mio corazon, makakay po, lulto, ingke kaming sa bagay, sabi natin you are born leader, at po, medyo lilelemiya talaga yung sarili mi, pero lulto talagang, emi yaiwasan na sometimes when we touch. Ano ba yan? Po, pero, we are all leaders in our own way. So, ita po, poor communication. Yan, poor communication of the objective. Poor communication of what the organization want to be. Yan, so, ayusin po natin kung tayo ay mga leaders dyan. Ipalad tayo pong masalese, nano ing parasan tamo kareng tao, kareng kaya katamo kayabe keng organization. Nangaos kanine, nung malyari, as the people, nanong buri yung malyari keng makanyan. Kumubalo nung nanon lawe da kanako kanita anyang akong leader. I am not giving them what to be done, pero kukutnan ko la nanong buri yung malyari ken department tamo, nanong buri yung gawan tamo, at kay ba't ilista lang ang detang ang gamburing gawan, i-analyze la nung okay la, makanita ko po datang makanita po ing sinabi na kasing koyang ko nung makanano kang maging leader. You are just implementer of what the people wants to happen. Yan, want to happen. Okay? Metong kamong implementor na nanong buri ng malyari deng tao. Yan. Ay, no ka rin niya yung opinion ng Ma'am Kai. Ay, sabi ni Ma'am Lu, dapat hindi makasarili ang namumuno. Sabi niya, maging malawak ang isipan ng isang leader. Handa siya sa anumang tanong ng kanyang mga sinasakupan. Laging may konsultasyon. Asan na ba? Yan, laging may konsultasyon sa lahat para klaro. Malinaw ang anumang mapag-uusapan o mapagkakayarian. Nandun yung respeto sa bawat isa, yung malawak ang kanyang pangunawa. Marunong siyang makinig at bukas lagi ang isipan at puso niya sa mga opinyon, suhestyon at hindi kailangang ikagalit ang mga opinyon ng bawat miyembro. Yan, tama po yan. Hindi dapat nagagalit sa mga opinyon ng bawat miyembro. Hindi dapat napikon ang pag-uugali na dapat taglayin ng isang namumuna. Mainam na marunong siyang mag-entertain o tumanggap ng anumang mungkahi sa halip na maging negatibo sa pagharap nito. Kung hirap ang isang leader o namumuno sa kanyang tungkulin, binabalikat, maari naman siyang magpatulong sa kanyang mga kapwa-opisyal o magtanong sa higit na eksperto sa larangan ng pamumuno. Marapat lamang na isaalang-alang ang mga karapatan ng bawat isa o ng bawat miyembro sa halip na ang magiging sukli ay galit. Salamat po. Wow, God bless us all. Po, nanitang buri kong sinabi ng maging malawak ang isipan ng isang leader. Yan. Handa siya sa anumang tanong ng kanyang mga sinasakupan. Palagay ko, Ma'am Lu, kung ang idea ay nanggaling mismo sa mga miyembro, sabi ko nga kanina, dapat halimbawa merong isang activity, meron tayong dapat gawin.
kung ang isang leader ay tinanong niya ang kanyang mga miyembro, ano bang gusto niyong mangyari? Siyempre, yung lahat ng suggestion ay lalabas from the members. Yun na nga yung sinasabi ko. So, if all the suggestions came from the members, palagay ko ay walang tanong-tanong no? Kasi yung member na magbibigay ng kanyang idea, meron na siyang daladalang reason, no? So, dapat ang isang leader, hindi naman sa tinuturuan natin sila, ipalad ne. Oy ning kekatang activity, oy ning buridang activity ning kekatamong office, ning kekatamong makamatas kekatamo ne. Nanong kayan tamo, nanong pwede tanggawan contribute kening makanining activity, king makanining objective na ning kekatamong office, ne? Ning kekatang agency. Yan. Okay? So, siguro nung ding suggestions manibatan lamis mo kareng tao, and the suggestions are together with the explanation, the reason, ne po. Palagi ako walang question kaya ba't nung dening suggestion na rin i-analyze talan sabi natin pag-aralan talang masales syempre i-filter tala rin metong nanuing dapat maging priority yan. So yeah. Nice opinion, sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Okay. So, ako ganun akong maging ganun akong as a leader nanong buriyo, andyan niyang mag-aral ko ken doctorate degree. Okay, this is our topic. Nanong buriyo ken. Ako, sabi kong makanyan, kailangan kayang pag-aralan yan, kailangan kayang i-master nga yan, at kay ba't nung ating mang question, nung ngayon balong pakibatan, ako nang bala kanita. Makanita kasi you are the leader kailangan master nga so, kayan mo ring members, nanong burida ring members, nanong buridang malyari ring members. Aliway tang ikan didikta karela, o ika makanyang ka o ika makanyang gawan mo ika, epo makanita yata ing masanting a leader. Ing masanting a leader, wapin niya itang ilapag keng organization nanong buri yung malyari, nanong buri mong gawan keni, nanong nga contribute mo keni. So yung bawat metong dapat atin yung contribution, atin yung dapat gawan aliway tang remember, we are living in a democratic country. We are in democracy. So gawan tamo yung demokrasya keng kilob na ning organization. So alright. So that is with the poor communication. Ilapag nanuya ba yan? At kay bading miyembro, isipan da nanoy ing ikasanting na nitang parasa nita. Itang activity nga ita, nanoy mas masanting agawan. Aliway tang dikta na kan dikta, autocratic ka. We have studied all types, kinds of management kinds of leadership lawen tayo, pilinan tayo po itang democratic leader. Magikan democratic, autocratic leader, didikta nung nanong buri mong gawan. Dapat makanita nung buri mong deng members mo, sunod laking parasan mo, denan mo lang role deng members mo, paboren mo lang manyalita, magilang free, at ikang leader at sukaken para makiramdam karela lawan mo lilista ka mo ng buridang malyari at kay ba't i-filter tamo nga yan. Ayan, that is communication, good communication po. Dapat may kamalino tamong komunikasyon kayong bawat metong.
Nano pa? Wow, Lander Canlas is watching. Hello, good afternoon, Lander Canlas. Yan, ining estudyante ko ngayon ni Dakalya, babalo ka nung kayong pamilyang Kapampangan. Alright, thank you so much for watching, Lander Canlas. And then, nano pa yung maging problema is inconsistency. Itang alang-alang nanining inconsistency masalese. alang masaleseng alang fix na pipagkasunduan makanyan alang fix sa bageng gawan. Yan, inconsistency. So dapat po ing metong organization magkaisaya king metong parasan. And then ano pa, ambiguity. Yan, uncertainty or doubtful king motive, king intention. What is your intention? Bakit yan ing kekamburi? Oh. So, neng kayo ding aliwa, makadoubt ing karelang intention. Yan. Kenta mo ka kaya yan. Ing kempong GFM, malaki pong intention ning GFM, nepo, ning Global Filipino Movement nung i-prevent ing future na problema harapan na ning OFW rening dening kaya katamong illegal recruiter, dening kaya katamong employers kay abroad further prevention po, future prevention po kay problema. Oy tapo ing parasan, oy tapo ing serbisyong balen po. Ila pang magpamerienda. Wow, nano mo nga kuwami kanini. Meto mo po nga kuwami kanining Pastor Jun Gaviole at saka rening kaya katangkayabe kay GFM. Sabi na ning Diyos, katitipon kayamanan ketiyato nung tumipon kang kayamanan keng banwa. So nung atintamo po nga so panatawi nin tao ngayon ni sigurado magpasalamat yang maragul keng Dios at di natangka keng biyena guide me sopan me po oren pureng malinong investment keng banwa tumipon kang kayamanan keng banwa ananing Dios. So itamo po in parasan na ning Global Filipino Movement at imam ning iyo po ala pong ngaliwa po ala ke pong ke po agency magpalak ko tao nung metong kami mo pong sasaw para sales yung bansang Pilipinas. Sabi natin Ma'am Luna, sabi ng Ma'am Lo, yeah, nanong pa yung metong. Sabi natin coming together is the beginning. Keeping together is progress. Working together is success. Wow, something nanino Ma'am Susan. Nuwar me bat ni? Ma'am Susan. So, I'm going to repeat, sabi ni Ma'am Susan, coming together is the beginning. Keeping together is progress. And working together is success. Totoo po yan. Working together is success. Nung meto nga organization, magkaisaya po at impong success. And then sabi po ni Ma'am Luda Doral, yes Doc, hindi mainam ang pagiging dictator. We are living in a democratic society. Para balance at masaya ang lahat, hindi kanya-kanyang saya. Yes, Ma'am Lu. And Ma'am Susan, I love you both. All right. So, nano ba ingke kang motibo? Nano ba ingke kang intensyon? Yan, kailangan malino ya karen tao yan. Kailangan ingakit dareng tao itang malinis mong puso. Malinis a puso at pusong pwedeng turuanan. Teachable heart. So, everyone should have a teachable heart and clean heart. Po, keng pamaglingkod keng taong bayan. Pamaglingkod karening taong sasakupan tamo. Wow. Alright, so sabi po ni Ma'am Susan, love you too, Ma'am Ning yan. Ala pong halong kaplastika nini. Sabi napin nitang metong nga post na makapicture ya pa President Duterte. Maya pang palto mo na yung matsura mong ugali. Aliwa mo itang bala mo, anghel ka na sa pakang kaplastik ang kembihe mo. So,
Yan po, masyado ko pong diretsong manyalita. Ne po, kasi etamo plastic ka tao eh. Etamo po tupperware oro ka ne po. So, madalas ding tao pagkamalanda ka tamong matapang or what, ne, masyado tamong diretso panasbok diretsong manyalita. Kasi po, kuburitang nanong sala sa likod kembye, kuburitan, diretsahan tamo. Ne, at ako naman po manyalita ko mo po tang ating kung kakit eusto. Ne, po tang ating kung kakit eusto, talagang manyalita at manyalita ko. Sabi ko naping kari Ma'am Lu, siguro in posisyon na nin taong eko asabyanan wapi ning presidente ning Pilipinas ang poing senador. Ne po, pero congressman at tinakong sebyanan, mayor, SB or SP ne po, at tinakong Peña Bianan ulim pong ela makaustuing darap tanda. Ne po, so para po keng nino pong manyalita, malakas luba manyalitang iturula king dapat ne po. So kailangan po ating talakade, ating lumwaleng. So bahala na nung nanong malyari basta itang voice of God, wapin niya itang mumutos ka para sabihan mo ken tao ngayon gusto yung gagawan na. So makanita ko po andyang nino pa po pwede ko pong. Pero siyempre po, bayo kaya po sabihanan ng metong nga tao, talagang menalangin ko pa eh. Manalangin ko pa mo, natanggapan na nitang tao ngayon, ka na akong sabihan. Kasi po, enak mong basta-basta mo naman makisabi, nung manalangin ko pa mo, na sana yung tao ngayon yung teachable heart, kaya nening Diyos, at ginamit na ako mo to correct that person. Makanyang ko po datang eh. Pero nung ala ko pong kautusan na panandamang kayong kanakong espiritu na kayan may tao ngayon ko po makyalam ko pakyalaman po po masyadong mapakyalam mga tao mo naman pwede ko naman pong manahimik pota mo po talagang ating mumukil-kil kayong loob ko na kailangan ayusan yan kasi istong emo kinayan nita, emo inayos ingehusto, it is your responsibility. Ne po, pananagutan mo kay ngarapan ning Dios istong emo inayos emayap yan. Ne po. So, lack of organization unity, lack of dening kay katamong nangaus kanine, in kakulangan king metong nga organization weakens collaborative effort ne po. So it weakens collaborative effort needed to have an efficient employee ne po. So nung makanita ta mo aliwa ka intensyon, aliwa ka motibo, malino ken tao nanong buri mong malyari, ka consistent king kang pamanyalita, king kang desisyon, ka consistent, kakainaya po yung organization, at den tao, ela po magobrang masalese, salesing organization, okay? Nano po, mag-create confusion. Yan yung masakit mag-create confusion. Kasi kitang motibo mo malino. Itang intention mo malino. Andyang sasabihan mong ala akong intention na masanting. Pero yung tao, research na yung tao. Remember this. Research na yung tao. Nyaping kukot na ka waring motibo mo, nanong intention mo. Okay? At mag-create kang confusion kanita at ako kasamang kung dilitang kung gagamitan na rin tao para mukyat la pa babo ako rin dilitan. So nanita itang para magika mong malakas gamitan mo rin tao para mitas ka rin dilita, my goodness so manyalita ako't manyalita. Alright? So, failure to share ideas. Yan, nung kabyasang makirandam a leader, diktador kang leader, autocratic leader ka,
andyan dirte no mag-share ideas deng members. Remember that, ne? De anaping sersibog mika blind obedience, ne? Susunod la pero taus ken lubdeng pamanyunod. So what kind of leader are you nung makanita? Man taus ken lubdeng pamanyunod da ren tao kaya, ne? So you are not effective leader, ne, of the organization. And ano pa? Stress mo lang rin member mo. And mag-create kang negativity keng metong nga organization nung ikang leader may balong talnan, may balong i-drive, may balong pagana ning organization. Ma-stress mo lang members ning organization and you are creating negativity. So nanong solusyon? Yan, nanong solusyon ken? Set a clear, good direction. Sabi nga ni Ma'am Lu, dapat may kaklarong direksyon. Clear dapat yung intention mo. Clear yung direction natin. So, set an objective. Yan, So, serve with a clean heart. Clean motive. Okay? Sumilbi kang ating malinis a puso karen tao, malinis sa intensyon karen tao. Nano pa? Consultation and involvement of each member. So konsultan mo lang, ngari mo keng metong balen, there should be a public hearing. Dapat ating public hearing bang kanita balo mo nanong yung salo o bindareng madlang people. Alright? So, there should be a consultation involvement of each member because you are an organization. Okay? You are a group. So, in bawat member atin yan dapat involvement. And as a good leader, you must encourage unity. Yan. Encourage mo na mika pagkakaisa. Mika lugod keng organization. Sabi nating Ma'am Susan. Dapat ating lugod keng metong organization. So, andyang may papagkailaran, may papagdebate. That is just a debate. That is just a simple discussion. Andyang pang mga atas la boses din. That is still a discussion. No? So, involve its member and encourage unity. Po. So, never forget na ating kang member, okay? So, involve your member. You are not alone in the organization. Kaya nga organization, it is made up of different people, okay? With different positions. With different minds. So, involve all of them, all of your members. Okay? Nanong sabi, bakit naman oras na kasanting impisa sabi yung tao? Yeah, Ma'am Susan, kanyaman, it's 4 o'clock now. Okay, so, sana po ay marami tayong natutunan ngayong Sabadong ito sa ating pamilyang Kapampangan. Mayap, Ninoita, Billy Joe, ngenik da ka pa mo, ikit meg sign in, Billy Joe. Ma'am, unity for us. Yes, Billy Joe. Yan, no, sa organization. Kailangan may unity. Do not create confusion. Involve its member. Lahat ng miyembro, i-involve mo at siguraduhin mong meron kang malinis na puso, malinis na intensyon, at para magkaisa ang isang organization. Mag-work ko po, Ma'am, kaulik. Ay, ikay mo nyaming kaya katangkay, replay mo nyaming kaya katang peg-usapan kining pamilyang Kapampangan, Billy Joe. God bless you, nak. Dakal salamat king kaya kang pamanagal, king kaya katamong program, Pamilyang Kapampangan. Ikay me, Billy Joe, i-replay me. Dakal katape nyabing mga santing nandin. Bang kanita mabiyasa ka as a good leader. Okay? So, this is your DJ Mamning again, saying, thank you so much and I love you all, Balen Guagua.
Ini po ingke kayong DJ Ma'am Ning ni Pamilyang Kapampangan at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Maya punggat panapon ke kayongan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.